Hindi lamang ngayong unang quarter ng taong 2021 problemado ang Land Transportation Office Region 3 sa implementasyon ng PNVIC o Private Motor Vehicle Inspection Center, kundi maging sa unang buwan pa lamang ng operasyon nito noong ikalawang linggo ng Oktubre ng nakalipas na taong 2020 ayon kay LTO Regional Director Ed De Guzman. Kaya ang sumbong umano ng mga motorista ay direkta ng ipinaaabot sa LTO Central Office at Department of Transportation. Request po ako sa mga publiko po na kung po pwede, whatever yung mga, anyway, yung mga comments ninyo, yung mga observations ninyo, pero sabihin natin na yung kailangan i-correct, especially doon po sa interconnectivity between PNVIC to LTO, yung mga issues na yan, no, it was properly brought to the attention of the Central Office and DOTR. Sa salitang ito ni Director De Guzman, punto niya ang ilang serye ng reklamo ng mga motorista na nakarating sa kanyang tanggapan na nasubaybayan naman ng news team. Yon ay sa bagong reglamento ng pagpaparehistro ng sasakyan na kinakailangan ng testing para sa roadworthiness. Ang mga umusbong na problema ay ang mga sumusunod. Una ay ang testing capacity ng Private Motor Vehicle Inspection Center na nag-iisa lamang sa isang LTO district na may malaking bilang ng motor vehicle registration sa Angeles City, ang Quick Private Motor Vehicle Inspection Center. Ayon kay Director De Guzman, ang normal na transaksyon ng mga nagpaparehistro sa isang LTO district hindi bababa sa 300 registration transaction. Thickly populated at saka yung number of vehicles doon pag marami, bababa ng mga 300 to 400 per day na registration. Nakapaloob sa tinatawag na Geographical Area of Responsibility o GAOR ang sinasakupang LTO district ng isang PMBIC. Dito sakop ng pribadong kumpanya na nagsasagawa ng automated inspection ang dalawang malaking syudad sa Pampanga, ang mga nagpaparehistro sa Mabalacat City at Angeles City. Ayon sa General Manager ng Quick na si Romeo Jun Hinomen, nasa 200 behikulo kada araw ang kaya nilang serbisyuhan. Kasama na raw dito ang mga sumasailalim sa re-inspection o mga motoristang bumagsak sa testing. Nitong mga nakaraang linggo, marami sa ating mga kababayan ang naperwisyo sa pagkahaba-haba ng pila sa pagpapa-inspeksyon. Ilan ba talagang motorista mula sa mga rider at four-wheel vehicle ang kayang i-accommodate within the day? Okay, kagabi po, ang na full inspection namin, 155. Marami rin ng re-inspection, yung mga bagsak, pinabalik namin on the time. So may higit do 200 plus. Hiwalay ang lane ng motorsiklo sa four-wheel vehicle sa automated inspection na sinasabing limited ang human intervention sa pagsalang sa inspection na gumugugol ng ilang minuto. Kung susumahin ang 300 minimum na nagpaparehistro sa isang LTO district na kailangang sumailalim sa roadworthiness test, kung kukonsumo sa pinakamabilis na 5 minuto na inspection, aabot ito ng 1,500 minutes o katumbas ng 25 oras. Ibig sabihin, kulang ang isang araw. Hiwalay pa rito ang serbisyo o dumadagdag pa sa pila na mga bumabagsak na sasakyan na sumasailalim sa re-inspection. Reklamo rin ng mga motorista ay ang kontradiksyon sa guidelines ng re-inspection na sinasabing libre raw, ngunit ang katotohanan ay may ipinapataw na singil. Libre yun, ha? Libre ho yung re-inspection. Baka sabihin nyo, may bayad. Wala ho kami sinisingil na bayad sa re-inspection. Sa nakapaskil na abiso sa publiko ng Private Motor Vehicle Inspection, 900 pesos ang re-inspection. Hindi lang dito sa Pampanga ang naging problemado sa unang pag-arangkada ng PMBIC sa Central Luzon. Ang PMBIC na operational sa Cabanatuan City na tinaguriang Tricycle Capital ng Pilipinas, reklamo ng mga motorista ang nadodoble umanong bayad sa emission testing dahil sa problema sa interconnectivity ng IT system ng 5S Inspection Center ng PMBIC sa LTO District ng Cabanatuan. Dito nagtataka ang ilang motorista
kung bakit ang roadworthiness inspection emission lang. At yung result po ng inspection, walang nakalagay po na resulta. Ayan po. Emission lang po ang may resulta. Ngayon lang po ito itines. Sa reklamong ito ng mga motorista sa Cabanatuan City, nagawa ng news team na isang dokumentaryo ang sagot ni LTO Chief ASEC Edgar Galvante. Sagot niya sa issue sa problema ng interconnectivity ng MBIC sa Cabanatuan, pwede naman daw kahit emission testing lang. Hindi pa po fully operational kasi may problema yata sa electrical system nila, no? Pero kung wala pa po yung MBIC, yung usual po dating ginagawa ng registration is yung PETC certification for smoke emission, kung tugma sila sa threshold. Pagkatapos yung inspection ng LTO, nagpapatuloy po yun. Bagamat totoo nga po medyo dumadami ang humahaba ang pila dahil unang-una, nag-reduce din po kami ng tao dahil nga doon sa pandemya. Meron din tayong kanya yan. Inusisa pa namin kay ASEC Galvante kung paano ang timeline ng pagsasaayos ng mga problema sa sistema ng implementasyon ng Roadworthiness Testing Center. Alam mo, hindi kami nagse-set ng timeline ng kasi ayaw namin. Masabi ko na lang kuminsan no offense pag nagse-set kami ng ganyan, nami-misinterpret eh. Halimbawa yung RFID. Hindi naman sinabi diyan na bawal ganyan. Nagse-set tayo ng maaring masunod na Kaya while ini-encourage namin lalong-lalo na nandito si Mrs. Asarcon, Miss Asarcon. Sinabi namin na yung mga na-award na ng authority, bilisan ang kanilang pagpapakompleto ng kanilang para makapagsilbi na. Giit niya, hindi raw sila nagbibigay ng palugit o takdang panahon dito. Paulo G. Santos, CLTV News.